kukunan natin. Ano ito 105 yung howitzer, ito yung canyon nito naman. Kung nakita nyo yung parang doon, yun yung APC tangke yun. Ito yung canyon na tinatawag. So, ito, dalawang kuwan yan. Ito yung ginamit noon. Sinasite yung mga nandyan sa lugar na malapit dito. At dito naman sumuko yung mga Hapon at dito nagkaroon din ng bakbakan dito. Kuya, ano ba yan? Kayo ang gumagawa yan? May hinihintay ka. Kaya maganda ba dyan? At nasa taas, nakikita nyo. Kaway-kaway naman yan. Brother, at total hindi ka naman kilala ng mga okay lang at nadaanan natin siya dito. At presko dito sa area na ito. So makita natin itong ginagawa dito, parang gagawa sila ng park kasi malapit sa dagat at oo. So for the future dito pupunta yung mga tao, Taga rito ka ba, nagtatrabaho ka diyan? So impormasyon mo rin 'yan. Maganda, milyones din 'yan ng project na 'yan. Hanggang doon. Kaya once again, guys, yun ang Provincial Capitol House na open sa baba, pero sa taas naman pag wala ka naman medyo sila, hindi na tayo umakyat. So once again, good afternoon at samahan nyo lang ako at finally itong mga stage na content sige at ulitin ko yung silong yan, yung canyon na yan, So, thank you very much at